Hi guys! For today, gagawa daw tayo ng chocolate chip cookies. Pero hindi ako yung magbe-bake. Ako lang yung introduction kasi magsha-shoutout ako sa mga nagpapa-shoutout. Lalo na dito sa baking ng cookies, si Tita Aina nila. Ayan, meron na siyang video para at least gayahin daw niya. So, sasabihin ko yung mga ingredients guys, pero hindi ako yung magbe-bake, no? Ako lang yung introduction. So, yung una natin, syempre, kailangan meron tayong chocolates. Meron din chocolate chips, konti na lang, lalagay na natin. So, meron tayong flour. Yung flour natin is 1 1/4. Tapos, meron tayong white sugar, 1/2 cup. 3/4 cup. Tapos, melted butter, 1/2 cup. Tapos, salt na, ilan yung salt? 1 teaspoon. 1 teaspoon. Tapos ito, baking powder. Soda. Ay, baking soda ba yun? O, baking soda daw. Halatang hindi ako magbe-bake. 1/2 teaspoon soda. Tapos vanilla. Lagay lang nila. Oh my God. Ayan, start na. Okay, so first, lagay yung 1/2 cup white sugar. Tapos, 1/4. 3/4. So, 1/4, dalawa. Ay, lagay nyo niyan yung yung mga ingredients. Dalawa pa. Ayan. Ayaw nilang pakita. Yan. So, 3/4 na yan. Tapos, Yung daw shout out ko na lang ng papa. uy, hindi po yan i-save. 1/2 teaspoon ng Hindi, Salt. huwag kang isang lalagyan na gano'n. 1 teaspoon ng salt. Then, dun na yung 1/2 cup ng butter. Okay, ito na yung butter namin. Wow, sakto. Natansya na yan. Kuling nga po eh. So, mineasure pa natin. Sakto pala. So funny. Galing. Then, after nun, I-mix. whisk na natin. Tapos, put an egg. Tapos mix. Ay, pati vanilla. 1 teaspoon of vanilla. So, ito, half kasi ito. So, dalawa nyo na lang. Yup. Tapos mix. Mixy. Ew, cringe. Mixy. Put the flour and sift it. Ikaw mag-sip. Next, yung baking soda, 1/2. 1/2 teaspoon. Yan, tapos sift. So, mix. Ano lang next? Mix. Yung ang pag dyan, yung pag-slice ko lang. Galing. Ilagay nyo na yung chocolate. Marami, no? So, no need na yung chocolate chips. So, tingin mo, te. Yup. Hindi na kailangan. Ay, wow. Ang tamis ata niyan. Tagal naman. Oh, tapos, nire-rest mo for 5 days. de 1 week. Oo. Oh, yung kala nila, totoo. Ilang hours? Ilang hours? So, funny. 2, ganon. 1 hour. Okay. Bye. Parchment. No? Parchment. Ayan, na-preheat na po yung little oven. Ayan, papasok na siya sa loob. Ilang minutes niyan, ate? Mga 10 to 20 to 12. Anong ano niya? Anong temp? Kasi 170 to 180 na Magwa 10 minutes. Okay. Ayan, guys. Yeah, pinagpalit namin sila para even to bake. Okay, yun lang. Dapat yes, tingnan natin. Maganda siya sa loob. Ayan, guys. Finished product, pero i-cool down muna.
So, mamaya, tikman natin. Guys, pwede nang tikman. Kasi na-cool down na sila. Wow! So, ito na Ayan na. guys. Ayan na. Ganda. Gusto ko ito yung sa akin eh. Ito yung maliit. Ayan na. Ay, fish ball mo sa Meron akong stiff neck. Wow. Siyempre, masarap kaya. Oo, di ba ang ganda? Ano kasing pinalo nyo sa YouTube, si Chef? Oh, Chef Tasty. Focus. Chef Tasty ang Tama. ginaya nila. Like, wow. Yung Chef Tasty. Something. Ayan. Ayan na guys. Ayan na, masarap na. Ngayon, yung request niya yun, kitain na nila. The-bake na niya to. Tinag ko na siya sa dun sa my day. Para makita na niya, nag-bake kami. So, upload na nila later guys. Hi. Upload na niya. Ayun na po nga, kahit di po siya pwede. Mukha na siyang buka sa buhok niya. Joe. Mainit na, Piper. Di ba pinag-groom namin siya, pero trim lang. Kaya mahaba na ulit. Bye! Bye-bye na. Bye-bye na sila. Piper, bye-bye mo na sila. Bye, Piper. Ew, your hair! Bye-bye. Bye.